Sarap buhay tayo dyan mga kawang. Ngayon, weekend na. At mag-Christmas na. Ito ang aming year-end vlog. Simula naghugas ng plato. Habang nagbubrewed ng coffee, yung brewed coffee handa na. Si Asayas naman. Yun, naglalaro. Isa. Habang nanood ng aming lumang vlog, ako naglalaba. Shoutout kay Christian Mustanyani ng Doha, Qatar. Yun. Nangako ako ng shoutout ko siya kasi active siya sa aming fan page. Wak Family sa Facebook. Yun lang naman. Bale. Ngayon, ang plano namin, ang itinerary namin kasi ngayong araw na to, pupunta kami dun sa lugar na pinagtatabayan namin para mag-coffee. Brewed coffee. Yung brewed namin, mana naman contain ng brewed natin? Soya bean, coffee, Arabica? Arabica, saka isa pa? Robusta. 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 Ay, yun lang. Yun lang naman. Tapos, ano ba robusta? Robusta. Robusta man. Robusta, okay. Bali, papakita namin kung saan kami gagala. Medyo aray ko, magulo pa sa bahay kasi nag-ano pa kami, nag-aasikaso. Nagliligpit-ligpit pa. At ganda. Shoutout sa Green Smoothies. Lagi kaming binibigyan ng sponsor na pagkain. Aray! Binibigyan kami ng sponsor na pagkain. Brownies. At mag-focus ka. Carrot cake na no egg and carrot cake na no egg and no dairy added. Yun nga, sa may pakita namin yung gala namin sa yung coffee. See you. Mga kawak din dito kami sa tambayan namin ngayon sa sa Luwakan lang din to, basta hindi pwedeng sabihin kasi pribadong lugar talaga to. Pupunta kami dito para chill lang. Ngayon lang kami mapagdala talaga ng kape.
Coffee. Ang saya. Oh. Year end pa ng 2019 ha, year vlog. Oh, shout out kay Christian Hustiniani ng Doha, Qatar. Ano mainit pa? Ang init pa, ang sarap. Shoutout ko rin yung sponsor ng vegan brownies at vegan carrot cake, si Ate Angie ng Green Smoothies sa SM at Session Road. Thank you. So yun, nakapagkape na kami. Gusto namin mag-chill, hindi namin bibidyoan lahat. Yung papunta na lang dito ang bibidyoan namin siguro yung mga event na ginagawa namin. Gusto namin magkasalamat sa 30 subscribers at mga viewers namin. At salamat din na healthy kami this year. Naging productive at fruitful kami. At makapag-share pa kami ng ibang bagay na meron kami sa buhay namin. Thank you. God bless. Merry Christmas and Happy New Year. Live love, love life. And pure happiness. Bye!